Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong araw ng Biyernes, March 28. Local candidate sa Pampanga umarangkada na sa pangangampanya. Team My Love San Fernando sinimulan ng kampanya sa pag-ikot sa palengke. Kaluwag at Gonzales, opisyal nang magkatandem para sa Halalan 2025. Aso patay matapos pagtatagain ng isang tindera sa Subic Public Market. At mahigit 100 million online baccarat jackpot na panalunan ng 11 katao. Umarangkada na ngayong Biyernes, March 28 ang unang araw ng kampanya para sa May 12 local elections. Sa Pampanga, maaga nagtungo sa mga simbahan ng iba't ibang kandidato, habang ang ilang naman nag-ikot na rin sa mga palengke at ibang lugar. Silipin natin ang eksena sa opening salvo ng local campaign period sa ulat na ito. March 28, 2025. Ito ang tinakdang araw sa pagsisimula ng local campaign period para sa national and local elections. Masigasig na nanligaw ng boto ang mga kandidato sa Pampanga sa unang araw ng kampanya. Dumalo sila sa misa, kumaway at nakipagkamay sa mga botante. Sa City of San Fernando, maagang nagsimba si mayoral candidate Mylene Pineda Cayabyab bago opisyal na sinimulan ang kanyang kampanya. Kasama niya ang kanyang katandem na si re-electionist Vice Mayor BJ Lagman. Samantala, si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na tumatakbo naman bilang Vice Governor ay nagdasal din sa simbahan bago sumabak sa campaign activities. Sa bayan ng Arayat, sabay-sabay nang umarangkada ang tatlong mayoral candidates. Si incumbent Mayor Madir Alejandrino ng Team Alejandrino, si Jeffrey Luris ng Team Luris at ang kampo ni Ronald Velasquez. Matatandang ang bayan ay kabilang sa election areas of concern sa Central Luzon na mahigpit na binabantayan ng pulisya. Tulad ng ibang bayan sa Pampanga, isang banal na misa rin ang naging panimula ng kampanya sa Mexico, Pampanga. Pinangunahan ito ni na mayoral candidate architect Alex Tumang at incumbent Vice Mayor Susana Siron na magkasama sa Team Tumang Siron. Sa kabila ng init ng araw, agad na rin nag-ikot sa Lubao si re-electionist Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo. Kasama niya ang anak niyang si Mikey at si Pampanga Vice Gubernatorial Candidate Dennis Delta Pineda. Isang grand parade naman ang bumungad sa Florida Blanca, na sinundan ng isang banal na misa para sa tandem ni na mayoral candidate Darren Manalansan at Vice Mayoral candidate Jory Montemayor. Tahimik at taimtim namang sinimulan ni Pampanga 1st District Representative John Lasatin ang kanyang kampanya sa Angeles City. Sa halip na magsagawa ng motorcade o malaking pagtitipon, pinili niyang magsimba sa simbahan ng Carmelite. Inaasahan ang opening salvo ng iba pang kandidato sa Pampanga sa mga susunod na araw na patuloy na tututukan at babantayan ng CLTV 36 News Team. Samantala, muling nagpaalala ang Department of the Interior and Local Government o DILG sa ilang patakaran ng campaign period. Ayon sa COMELEC, bawal ang pangangampanya sa April 17, Monday-Thursday, April 18, Good Friday, May 11 o ang gabi bago ang halalan. At sa May 12 mismo ang araw ng eleksyon. Mayroon ding itinakdang sukat para sa election materials na dapat sundin ng mga kandidato. Magtatagal ang local campaign period hanggang May 10, 2 araw bago ang halalan sa May 12. Ashley Bunzalan, CLTV 36 News. Nagsimula na ang kampanya sa siyudad ng San Fernando at unang sumuyo ang Team My Love San Fernando sa pangunguna ni Mylene Pineda Cayabyab.
Matapos dumalo sa misa kaninang umaga, umikot ang grupo sa palengke para mangampanya. Magbabalita si Jody Mercado. Umarangkada na ang kampanya ng mga lokal na kandidato na tumatakbo sa City of San Fernando, Pampanga. Unang nagpasiklab ang Team My Love San Fernando sa pamumuno ni mayoral candidate Mylene Pineda-Cayabyab, ang kanyang katandem na si re-electionist Vice Mayor BJ Lagman at ang kanilang City Council slate na sina Rosalie Simbulan, Tin Chua, Dr. Aizel Macalino, Rose Kalimnim, Dr. Benji Angeles, Tina Lagman, Angel Wihangco, Perico Kiwa, Cristel Agustin at Ricky Hizon. Nakiisa rin sa opening salvo ni Cayabyab ang ilan sa mga barangay kapitan ng siyudad San Fernando at ang kanyang amang si Bong Pineda. Nagtipon ng grupo sa isang misa na sinilebra ni Archbishop Emeritus Pasiano Aniceto kasama ng ilang pari sa Metropolitan Cathedral. Matapos ang misa, nagsama-sama na ang lahat ng mga kandidato at kanilang mga taga-suporta at nag-ikot sa city proper, partikular na sa bagong palengke. Siyempre nakakawala ng pagod. Kahit na mainit, kahit nabibilad tayo, kahit pinapawisan tayo, basta mainit ang pagtanggap o sa puso nila, masaya tayo. Basta nagpapasalamat ako, masaya ako ngayon sa pagtanggap nila sa akin. At nararamdaman ko po yung suporta nila. Ayon kay Cayabyab, marami raw siyang nakitang problema sa kabisera ng Pampanga na nais niyang solusyonan. Naniniwala ako na ako ay may misyon at ating aaksyonan at ating susolusyonan ng mga kinakaharap na problema. Sa ating kampanya, sasabihin natin kung ano ang mga magiging programa, ano ang klaseng tulong na ibababa natin sa mga tao, at ano ang mga problema na ating haharapin. Mga kasalukuyang problema po na hinaharap ngayon. Para kasi sa akin, ang mga problema ay hindi dapat binabaliwala. Ginagawa na ito ng paraan at hindi kasi pwede sa akin ang pwede na. Determinado raw siyang suyuin ng mga Fernandino para ipresenta ang kanyang mga plataforma. Nakikita ko po kasi yung kakulangan, yung mga kailangan pong solusyonan. At nangangako po ako na hindi po nila pagsisisihan kung walaan nila. Dahil ang dami po talaga dapat ayusin dito sa siyudad ng San Fernando. Sa baha, sa basura, meron pong problema. Kasi meron pong mga kapitan tayo na lumapit sa atin na hindi po tinatanggap sa Central MRF ng San Fernando ang kanilang basura. So tayo po ay tumulong, ang Kapitolyo. So itong bagay na to, sa tingin ko dapat ito, lalo na umpisa pa lang ng taon, paano mangyayari na ang basura ay hindi po pwedeng tanggapin sa Central MRF. At nakita ko po, no, ang pagtanggap ng basura sa bawat barangay ay kailangan dagdagan. Dahil hindi naman po pare-pareho ang sukat ng bawat isang barangay. Katulad umano ng Kapitolyo, hangad din ni Cayabyab na maging champion of health ang syudad. Kasi po ang Kapitolyo, kilala po tayo sa pagiging champion sa health. Tumutulong po tayo sa may sakit, sa kanilang hospital bill. Tayo po ay nagkakaroon ng mga medical mission. Tayo po ay may pinamimigay na gamot sa syudad po ng San Fernando. Dahil responsibilidad ng nanunungkulan ang mga health centers, ang mga rural health units. Tingin ko, bago tayo mangarap ng hospital, ayusin natin yung health services natin sa mga barangays. Bigyan natin ng gamot ang ating mga health centers. Ang mga rural health units natin, lagyan natin ng gamot. At bigyan natin ng mga espesyalista para makapagkonsulta ang mga Fernandinos ng walang bayad. At yung medical mission natin, itutuloy-tuloy po natin yun para po sa programa natin na preventive healthcare. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sinimula ni re-electionist Mayor Vilma Caluwag ng City of San Fernando, Pampanga ang kick-off campaign ng kanyang kandidatura sa isang Holy Mass sa Metropolitan Cathedral ngayong Biyernes, March 28. Pinangunahan ni San Fernando Archbishop Emeritus Pasiano B. Aniceto ang misa. Kasama naman ni Caluwag ang kanyang buong pamilya at kanyang mga taga-suporta. Pagtapos ng misa, lumakad papuntang rotonda sina Caluwag upang salubungin ang grupo ni Brence Gonzales bago mag-house-to-house campaign sa Sitio Looban, Dolores. Kumpleto ang partido na sinamahan ng kanilang mga taga-suporta.
Kasama na rito ang mga kandidato sa konseho na sina Harvey Kiwa, June Hizon, Jason Sikat, Mark Carreon, Ati Kai Pineda, Reggie David, Noel Tolabut, Tino Dizon, Elmer Benko at Jay Cuyugan. Nagkaroon din ng maikling programa sa monumento kung saan nanumpa mga kandidato sa harap ng kanilang mga taga-suporta. Sabay-sabay tapo mong basikan ng mga namin kaya panindigan, maganda tapo magsalita. Ako! Na nag-aasam na magsilbi! Sa lungsod ng San Fernando! Sa harap ng Diyos! Ng bansa! At ng Fernandinos! Ay taimtim at lunumpa! Na gagawin ang mga sunod! Mag-iisip, magdedesisyon, at kikilos ayon sa ikabubuti ng nakararami. Laging ipagpapasalamat ang tiwala at suporta ng mga Fernandino. At susuklian ko ito ng tapat. May malasakit at may integridad na pagsaserbisyo. Kalakip nito ay ang aking pagtutok sa mga pangunahing pangangailangan ng mamamayan. Lalo na sa aspeto ng kalusugan at ayan o trabaho, kaayusan at kapayapaan. Magiging bukas sa kanilang kwestiyon. Alba, ang anumang hamon ng panahon. Titiyaking ang gagawing mga hakbang ay hindi pa hamon na, kundi pang matagalan na mapapakinabangan ng susunod na henerasyon. Magiging simbol kami ng pag-asa. Magiging liwanag tayo sa dilim. At magiging halimbawa tayo ng totoong panlaban. Ang laban na ito ay hindi para sa aking sarili. O sa aking pamilya. At hindi lang para sa isa. Dalawa. O tatlong Fernandino. Mga tatlo tayo pong bigkasan ang aking sigaw. Laban Fernandino! Laban sa Fernandino! Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Non-partisan at apolitical. Ganito raw dapat ang police personnel sa pakikitungo sa election-related concerns. Hindi rin daw mag-aalinlangan ang PNP na magkaroon ng rigodon sa kanilang mga tauhan kung kinakailangan para matiyak ang patas at maayos na halalan. Magbabalita si Liana Canilaw. Muling nagpaalala ang Philippine National Police o PNP sa kanilang matauhan na manatiling non-partisan sa darating na halalan. Ayon kay Police Brigadier General Jun Fajardo, Director ng Police Regional Office o PRO3 at spokesperson ng PNP, regular nilang sinasabihan ng mga pulis na iwasan ang anumang political affiliation, lalo na sa pagtugon sa mga usapin na may kinalaman sa eleksyon. Bilang babala, binanggit ni Fajardo ang isang pulis na naharap ngayon sa kasong kriminal. One of police officer assigned in QCPD wherein he posted some comments in his social media accounts, and right now he was already facing criminal charges for inciting to sedition as well as admin cases for conduct and becoming of a police officer. Bago pa raw magsimula ang filing ng Certificate of Candidacy o COC, may direktiba na ang PNP na ideklara kung may kamag-anak o koneksyon sila sa mga kumakandidato. Dinideclare po nila yan at inililipat po sila pansamantala na hindi po doon sa kanilang places of residence as well as sa assignment kung saan meron po silang mga tumatakbo po na mga kapag-anak to make sure po and to preclude any notion or any assumption that they will use their being a police officers to influence in any way ito po nga ating eleksyon. Mayroon din daw karapatang penalty na pwede ipataw sa mga lalabag sa mandato ng PNP, kagaya na lamang ng conduct and becoming of police officer. Isang personal na naka-assign sa Santo Tomas, Pampanga at tuklas sa may kamag-anak na kandidato sa lugar. Hindi niya ito idineklara. Dahil dito, na-relieve siya sa kanyang posisyon at kasalukuyang iniimbestigahan. Samantala, nilinaw ni Fajardo na hindi mag-aatubili ang PNP na magsagawa ng mga pagbabago sa mga key position kung kinakailangan. Because we are almost at the end stage of our preparation for the election. So sudden change in the leadership might hamper or at least affect the ongoing security preparation. But if there is a need to change key officers while we are preparing for the election, then we will not hesitate to replace some of our commanders if there is a valid cause for their relief po. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Samantala, pinagtibay ng Philippine Red Cross o PRC, Commission on Elections o COMELEC at Department of the Interior Local Government o DILG at Department of Health o DOH ang kanilang pagtutulungan upang tiyakin ang kaligtasan ng mga botante at election personnel para sa 2025 National and Local Elections sa May 12. Sa pamamagitan ng isang Memorandum of Agreement o MOA na nilagdaan itong Huwebes, March 27, nangako ang PRC na magbibigay ng suporta sa pamamagitan ng mga ambulansya, first aid stations at iba pang makataong serbisyo, kabilang ang blood services, emergency response units, health and wash katulad ng water, sanitation and hygiene, facilities at disaster management services. Ayon kay PRC Secretary General Dr. Gwen Pang, mahalaga ang kasunduang ito upang matiyak na walang sinumang botante ang dapat mamili sa pagitan ng kanilang kaligtasan at karapatang bumoto. Dagdag pa niya, ang tagumpay ng inisyatibang ito ay makikita sa kakayahan ng bawat ahensya na tumugon sa pangangailangan ng publiko ng may kahusayan, malasakit at pagkakaisa. Kabilang sa mga lumagda sa naturang MOA sina PRC Secretary General Dr. Gwen Pang, DOH Director Bernadette Velasco, DILG Undersecretary John Paulo Salvahan at COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakatanggap ng suporta ang duck racing industry mula sa gobyerno sa pamamagitan ng feed subsidy na pinamahagi nitong March 24. Pero bago ito, gaano nga ba kahalaga ang naturang industriya sa agrikultura ng bansa? Panoorin natin ang pagbisita ng CLTV 36 News Team sa mga mag-iitik na nasabing bayan sa special report ni Liana Canilaw. Tuwing may handaan gaya ng fiesta o Pasko, hindi mawawala sa pagkainan ng masarap na panghimagas na leche flan. Kung naghahanap ka naman ng exotic food na sikat sa Pilipinas, andyan ang balut.
perfect naman for breakfast ang itlog na maalat. Ipares mo pa sa kamatis tiyak, solve na naman ang tiyan. Dito sa palengke ng City of San Fernando, Pampanga, mabenta raw ang itlog na pula at balut. Halos yung araw-araw po bumibili sa amin ng balot tsaka ebon buro. Yung sa balot po, halos araw-araw po yung mga suki na po namin na bumibili. Mga vendor po sa sidewalk. Halos sila po yung nagtitinda ng panggabi. Yun po yung kumukuha sa amin. Tapos sa ebon buro naman po, usually, pang ulam po, pang tindahan. Tapos yun nga po sa pinangano po nila sa mga puto, gano'n. Pero alam mo ba kung saan nagmumula ang mga ito? Walang iba kundi sa duck eggs o itlog ng itik. Bagamat simple ang tingin ng iba sa pag-aalaga ng itik, malaki ang puhunan na kailangan upang mapanatili ito. Kumakain ng lupa at bakal. Ganito inilalarawan ng mga mag-iitik ang duck racing industry dahil hindi umanubiro ang kanilang halagang inilalabas para rito. Ito kasi nga ganito mga naka-porte, tawag namin na buildings na ganyan, housing. Malaki kasi ang puhunan niyan. Katulad doon pang 4,000 na heads na itik, mamumuhunan ka dito ng mga 3 million. So 3 million, housing mo pa lang yon. Tapos yung itik, 4,000 itik by 350 mo na. Oh, total nun is 1.4, 1.5 sa 4,000. And then, meron ka dapat pang bili ng feeds ng 1 month bago mo bago mo makuha yung gastos mo sa feeds. So, hindi ka pa kumikita doon. Flat ka pa lang doon. Then, after a month, doon ka pa lang kikita ng 1 peso to 5 pesos per head. Kwento ng bantay sa isang poultry farm sa Candaba, Pampanga na si Ronnie Santiago, matrabaho ang pag-aalaga ng itik. Sa pagkain po sa umaga, maglalagay po ng tag-isang sako bawat isang feeder. Tapos sa tubig naman po, umaga, tanghali, hapon po yung palit ng tubig. Naranasan na rin nilang magtapon ng itlog dahil sa bird flu o tinatawag nilang peste, ayon kay Bonifacio Gonzalez, presidente ng Pampanga Duck Racers Association na tubong Candaba. Ang kagandahan lang daw, mas mabilis mag-recover ang mga itik kumpara sa manok. Pero sa kabila ng kanilang resilience, tila napapabayaan daw ang kanilang sektor. Pag tinamaan ng bird flu yan, bababa itlog ng production ng itlog yan. Pero in 2 weeks time, re-recover yan. Unlike manok, tihaya yan. Kaya kami, dapat nga nung araw nga, kahit di kami tinulungan ng gobyerno, hindi kami parang kami magnanakaw o mga kriminal na Bino mo mga itik namin doon, sama na sinasakay, ay mga itlog namin. Sasakay namin sa mga luxury cars, sa mga SUVs, nakatago. Mabili lang kahit magkano, walang presyo noon. Umabot pa nga sa 3 pesos siya, 150. Kasi mabubulok lang sayang hanggang sa pinimimigay namin, ganun. Sasawa naman ng tao sa itlog. Hindi rin nakaligtas ang duck racing industry sa epekto ng pandemya noong 2020. Gayunpaman, nananatili itong matatag, lalo na sa bayan ng Candaba. Dito sa Candaba, aabot sa 2 milyon ang inaalagaan ng 700 duck racers. At kada araw, ang mga ito'y nakakapag-produce ng higit 1 milyong itlog na kanilang ipinapadala sa iba't ibang bahagi ng bansa. Dito sa Candaba, matko na siya talagang professional, non-professionals, mga business o small or large one. Dito sa Candaba, number 1 na to pagdating sa poultry. Basta sa poultry, number 1 ng duck racing. Nakararating daw ang mga itlog ng itik mula Candaba hindi lang sa iba't ibang bayan sa Pampanga, kundi pati na rin sa Bulacan at sa Laguna, na kilala bilang duck racing center ng bansa. Sa kabila nito, nadedehado rin daw ang mga mag-iitik dahil madalas ang buyer ang nagdidikta ng presyo. May mga kumukuha ng mga eggs dito.
Laguna, Pampanga, Bulacan. Yung pa nga isang malaki na yung problema dyan, na ang buyer ang nasusunod sa presyo. Yun ang malaking problema namin dyan. Ang balot, di bumababa ang presyo. Ang seho, kung tatawag ng mga kiti, yung mga itik ba, ang maliliit, tumataas pa. Samantalang ang press eggs, bumababa. Depende sa kwan nila eh. Pagdating sa duck raising at produksyon ng mga itlog ng itik, nakikipagsabay na rin daw ang bayan. Anon kasi yon ang nagsabi sa amin yan, yung si Dr. UP Los Baños, nang kami magkaroon ng seminar sa SMDX ba to, sa Manila. Sa mismo sa base sa naging survey nila, hindi na Laguna, Pampanga na, and not Pampanga, Candaba alone, talo na ang Laguna pagdating sa duck racing. Samantala matapos ang mahabang panahon, nabigyan pansin na rin daw ang duck racing industry. Matapos makatanggap ng field subsidy mula sa Department of Agriculture o DA ang mga mag-iitik sa Candaba at San Luis. Kinikilala rin ni Secretary Francisco Chula Oral Jr. ang mahalagang kontribusyon ng nasabing industriya sa agrikultura. Actually, for me, very important ito dahil as I said kanina, yung experience ko sa Vietnam, hand in hand yung mga rice farmers saka itik farmers, ano? At pareho silang kumikita. At lalo na pati kung in the future yung ating rice farmer magkaroon din sa sariling itikan, then more money per hectare yan eh. No? So ang main aim naman natin is kumita lang ang farmers natin para tuloy-tuloy ang pag-plant, tuloy-tuloy. And of course, mas food secure tayo pag gano'n. Gayunpaman, higit pa raw sa feed subsidy ang kailangan ng duck raisers. Hiling din nila sa gobyerno na magkaroon ng cold storage facilities. At pag may dumating na pandemya o anuman, may cold storage ka, hindi mapipilitang isasandali ng mga mag-iitik ang kanila mga eggs, mga kung ano pa. Kasi may cold storage ka eh. Kaya mo siya i-delay ng 2 weeks eh. So, pag na-delay mo ng 2 weeks yan, nawala ng isasalang ng balot o seho o ang mga nagbabalot, kukunin yan. So, hindi ka, natulungan mo na mag-iitik ngayon. Hindi ka tulad nung, na-upload yung balot mo, ibinalik sa akin, nag-isisiw na, baka pwedeng tawaran ko pa ng piso. Diba, negosyo niya, ayaw niyang matalo, ipapasa sa mag-iitik. Ayun ang malaking maitutulong sa amin ng gobyerno. Cold storage na gano'n. Samantala, ayon kay Gonzales, sa ngayon, nananatiling matatag ang industriya ng duck raising, lalo na sa Candaba at San Luis, na nakapagbibigay ng 60% ng duck eggs sa buong Pilipinas. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kalunos-lunos ang sinapit ng isang aso matapos brutal na pagtatagain umano ng isang tindera sa Subic Public Market. Ang buong kwento ay ilalahad ni Karel Garcia.
Nasawi ang asong si Tiger matapos umano itong pagtatagain ng isang tendera sa Subic Public Market nitong Miyerkules, March 26. Batay sa kuha ng CCTV, lumapit si Tiger sa isang meat stall at kumuha ng karne dahil upang tagain umano ito ng tendera ng 2 beses. Sa video, nakita pa ang aso na naglalakad sa kabila ng malalang sugat nito. Kalaunan ay binawian ito ng buhay dahil sa matinding pinsalang natamo. Kasalukuyan ang nakadetine at nasa ilalim ng kustodiya ng pulisya ang tinderang tumaga kay Tiger. Kaugnay nito, nananawagan ng mga organisasyong nagsusulong ng animal rights, kabilang ang The Homeless Dog Shelter at Philippine Animal Welfare Society, na papanagutin ang tindera sa umano'y brutal na pagpatay kay Tiger. Karil Garcia, CLTV 36 News Intern. Isang life-changing experience na nangyari sa 11 individual dahil sa swerteng dumapo sa kanila nitong March 19. Paano ba naman kasi? Pinaghatian nila ang milyon-milyong jackpot prize sa online baccarat na first time mangyari sa Pilipinas. Ang buong detalye ahatid ni Jody Mercado. 11 maswerteng individual ang nagwagi ng tumataginting na 102,576,582 pesos and 94 centavos na jackpot prize sa isang online baccarat game noong March 19, 2025. Ayon sa Casino Plus, ito na ang pinakamalaking jackpot prize sa kasaysayan ng online baccarat sa Pilipinas. Ibinida nila ang winners sa isang press conference nitong March 26 sa Hotel Stotzenberg, Clark Freeport. Umabot sa 3.7 million pesos ang pinakamaliit na premyo, habang pumalo sa mahigit 30 million pesos ang parte ng biggest winner. This jackpot took about 4.5 months to reach this level. The number of players that we're seeing being introduced to Baccarat, as well as placing these jackpot bets, has been increasing steadily. So we would assume that probably within another time frame of maybe closer to about 3 months, maybe 2, you'll see a similar or higher jackpot, and we're looking forward to it. Sinabi ng mga nanalo na marami silang magagawa sa tinanggap na biyaya, partikular sa pagkamit ng pangarap at pagtulong sa mga kaanak. Mabilis na gawa ng mapaparenovate na namin yung bahay namin. Kagaya nung sinabi ko doon sa interview nung nakaraan, ayun, mare-renovate na yung bahay namin. Tapos yun, matutulungan ko pa yung mga kapatid ko sa kanyang future. Yes, pampagawa ng bahay, patulungan ng pangarap namin na magkaroon kami ng sariling kainan. Yung parang semi-restaurant, parang ganyan. Ngayon matutupad na. Saka yung family namin, relatives, makapagbigay kami ng support. Yun, okay na po kami doon. Masaya-masaya. Maayos na libingan. Kasi nasa apartment style lang siya. So, at least kayo mapapalipat na namin. Then yung maintenance kasi ng nanay ko sa dementia, worth 15,000 a month. So, at least masusustain na yung gamot ng nanay ko. May kanya-kanyang diskarte man. Nagpaalala ang winners sa mga naisubukan ang kanilang swerte. Message sa mga players, syempre, kumbaga, play responsibly talaga. Kumbaga, ilaro nyo lang kung ano yung kaya nyong mawala sa inyo. Yun. So, kasi sa sugal kasi talaga nakaka-addict siya. Kung hindi ka kasi marunong talaga na mag-control, talagang may possible talagang maubos ka. Pero ito, yung luck naman kasi, hindi mo siya malalaman kung hindi mo rin kasi sinubukan. Yun po. Ang masasabi ko lang para sa akin, sa mga gustong sumubok, wala naman pong problema sa magsugal. Basta maging responsable ka lang dun sa pera. If ever na manalo ka, be matured. Then yung mindset mo kailangan tama lang, positive vibes. Sa mga katulad ko din naglalaro, huwag kayo sumuko kasi kung bigay talaga ni Lord sa inyo, ibigay talaga yan. Pero pag marami na rin kayo natalo, sukuan na yan. Mahirap din kasi, parang sa akin, kasi nung una, nagbenta ako ng cellphone ko, natalo ako ng 11. Pero ayaw ko sumuko kasi feeling ko makaka-blessing talaga ako. So, inulit ko. Ayun, lumabas yung grand jackpot. Kaya, blessing talaga.
Always control your emotion po. Kasi yung iba, gigil na gigil minsan. So yun po yung importante na nakokontrol yung emotion. Asahan daw na mas malalaking papremyo pa ang ihahatid ng Casino Plus ngayong taon. Definitely the largest Baccarat Grand Tournament will be taking place. We'll announce the details of that tournament. It'll be open to both VIP players as well as entry-level players. This will basically do a round of as a true tournament style, it'll be a round of beginners, and then as the finalists approach, we'll have a big grand tournament in a land-based studio, potentially here or in one of our partner locations in Manila. And you'll be hearing more about that, but it will be a very large jackpot. Simula 2024, nakapamigay na ang Casino Plus ng aabot sa 400 jackpot prizes na hindi bababa sa 1 million pesos. Sa kabuuan, umabot na raw ito sa tumataginting na 3 billion pesos. Isang patunay na sila ang biggest online Casino Plus sa bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, magsisimula na ang showdown ng Final Four teams sa Premier Volleyball League sa March 29. Ang detalye ay hatid ni Kelo Makapinlak. Handa na ang Taraflex para sa matinding sagupaan ng 4 na natitirang koponan sa semifinals ng Premier Volleyball League All-Filipino Conference. Susubukang depensahan ng Creamline Cool Smashers ang kanilang titulo kontra Petron Gas Angels, Choco Mucho Flying Titans at Akari Chargers sa round-robin semis ng kompetisyon na magsisimula ngayong Sabado, March 29 sa United Center, Antipolo. Ganadong nakapasok sa semis ang Cool Smashers matapos masweep ang serye versus Cherry Tigo Crossovers. Naghahanda na ang koponan para sa inaasam na 5-peat championship sa liga. Parehong galing sa dalawang magkasunod na 5-setter games ang Flying Titans at Chargers laban sa Galleries Tower High Risers at PLDT High Speed Hitters. Samantala, come from behind win naman ang pinamalas ng Angels kontra Zeus Coffee Thunderbells upang makuha ang pwesto sa Final Four. Magsisimula ang laban sa Sabado ng hapon. Tampok ang sagupaan ng Titans at Chargers, kasunod ang inaabangang tunggalian ng rivals na Cool Smashers at Angels. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon ngayong araw sa ulat ni Rainier Agas, weather specialist mula sa Pag-asa Clark Station. Narito na po ang magiging kalagayan ng ating panahon ngayong Biyernes, March 28, 2025. Easterlies po ang nakakapekto sa ating bansa at aasahan natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa Bicol Region, Eastern Visayas at Caraga dahil po yan sa easterlies. Maulap na kalangitan naman na may mga pag-ulan dito sa Batanes at Babuyan Islands dahil naman po sa northeasterly wind flow. Naabusuhan po ating mga kababayan na mag-ingat sa biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dahil po sa katamtaman na kung minsan may mga malalakas po na mga pag-ulan. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan naman na may tsansa ng mga pag-ulan o pagkulog pagkidlat lalo na po sa hapon o bandang gabi dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng ating bansa dahil pa rin po yan sa easterlies. Pinapaalalahanan pa rin po ating mga kababayan na mag-ingat sa biglaang pagbaha o pagguho ng lupa during naman po kung meron tayong severe na mga thunderstorms. At yan po ang latest dito sa Pag-asa Clark. Ako po si Rainier Agas, nag-uulat. Habang papalapit ang 2025 national and local elections, mas pinaigting ng ilang party list groups ang kanilang panawagan para sa mas malakas na representasyon sa kani-kanilang sektor sa Kongreso. Kaugnay nito, 2 party list groups sa kumakatawan sa mga senior citizen at manggagawang naglahad ng kanilang mga adhikain at programa sakaling pala rin ngayong halalan. Alamin ang detalye sa report na ito. Patuloy na isinusulong ng iba't ibang party list groups ang mas malawak na representasyon para sa kani-kanilang sektor. Sa plataforma 2025 ng CLTV 36 na ipinalabas itong Miyerkules, March 26, inilahad ng tinig ng Seniors Party List at Unyon ng mga Gabay ng Bayan o UGB Party List ang kanilang mga proyekto at programa kung sakaling palari na makakuha ng pwesto sa Kongreso. Ayon kay Sure Manuel, third nominee ng tinig ng Seniors Party List, titiyakin nilang may sapat na pondong nakalaan para sa mga senior citizen at hindi ito gagamitin sa mga proyektong walang kinalaman sa kanilang advokasya. Example po yung mga bridges, yung mga tulay na of course it's also a good project. But kung ikaw naman ay senior citizen, ang tanong nga ni attorney, ilan lang bang talagang senior citizen pa ang nagda-drive pa, nagmamaneho pa, no? They're the younger batch kaya sila tinig ng senior. So naiintindihan ko po na meron talagang mga ibang proyekto, but of course I've never been in Congress myself, but although kaibigan ko sila from a distance, I can see what's going on. Meron po na parang hindi yung sector ang nagiging priority at napapaglaanan. Binigyang diin naman ng second nominee ng partido na si Attorney Henry Capella na hindi sapat ang kasalukuyang bilang ng mga kinatawan para sa mga nakatatanda, lalo't umabot na raw sa 12 milyon ang bilang ng senior citizen sa bansa noong nakaraang halalan. Balak din ng grupo na sa unang 100 araw nila sa Kongreso sakaling maihalal, prioridad nila ang pag-amyenda sa Expanded Senior Citizens Act of 2010. Hangad raw nilang madagdagan ng kasalukuyang 20% discount ng mga senior at palawakin ang saklaw ng kanilang benepisyo. First of all, yung pong amendment ng RA 9994. Okay. Alam ko po mahirap yung 100% sa kasalukuyang estado ng gobyerno. Pero dapat taasan po yung 20% para mas lalong mapakinabangan yung benepisyo. Kung maisasagad po hanggat maaari, 50%. Kung hindi naman, magkakaroon ng concession sa Kongreso. Basta madagdagan po muna yun. Pangalawa po, yung pong pensyon na ngayon na tinatanggap ng mga indigent senior citizen under Republic Act RA 999. RA 11916. Yun po yung pensyon na tinatanggap, yung social pension. Para lang po yun sa indigent senior citizen. Amin pong i-amenda yun para lahat na ng senior citizen makatanggap. At, yung 1,000 yan? Opo, yung 1,000. At i-amendahin din yung appropriation na pinibigay doon na sana wag naman pong 1,000. Dahil yung 1,000 ay napakaliit. Sa kabilang banda, isinusulong naman ng UGB Party List ang pagpapalakas ng seguridad bilang daan tungo sa pag-unlad ng bansa.
Ayon kay Nestor Nirza Jr., third nominee ng UGB, prioridad nila ang programang HELP o Health, Education, Livelihood at Peace. Bukod dito, nanawagan siya na mabigyan ng benepisyo ang mga volunteer workers na walang sawang naglilingkod sa publiko. Hinimok din niya ang gobyerno na ipatupad ang development-oriented budgeting upang matiyak na epektibo ang paggamit ng pondo ng bayan. Samantala, mariing tinututulan ni Nirza ang vote buying na ani nagiging talamak tuwing halalan at nagdudulot ng sigalot sa bansa. Ang pinaka-importante po sa amin, uupo kami dyan, taas noo sa lahat ng mga congressman dahil yung upuan po namin sa Congress, hindi po namin binili. You did not buy. Tama po. Your Dapat seat. yan po ang pagtingin natin, yung prinsipyo na kailangan may political will tayo para gawin yan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Kung hanap mo ay power, style at cutting-edge technology sa iisang package, mukhang ito na ang motor para sa'yo. Presenting BMW R1300 GS. Sa unang tingin pa lang, obvious na beast mode ang talaga ang R1300 GS. May 1,300cc twin-cylinder boxer engine ito na kaya maglabas ng 145 horsepower at 149 Nm ng torque. Ibig sabihin, kahit anong terrain, walang problema. Hindi lang ito basta lakas, kundi may high-tech features din. Kung ano mga ito, alamin sa sales executive ng Premier BMW Motorrad na si John Mutok. Sa likod ko po, meron po tayo dito na unit which is the BMW R1300 GS. So it is a adventure bike as you can see, and it has 145 horsepower po and 1300cc engine po. Actually, meron po tayo dito yung adaptive cruise control kung tawagin nila, and also it has dynamic traction control din and ABS also. So kompleto na rin po yung specs nito wherein we have the quick shifter and auto blip po. Meron po siyang ganun. And fully automatic po yung bike natin when it comes to suspension wherein let's say kung tumatakbo tayo ng 50 kph and up, suspension will rise up to 850 mm. When we slow down like 30 kph below, ang suspension natin will be 820 mm. So as of now, this is the best bike that we have, and presyo po nito will be 1.675, and as of now po may promo tayo, less 100,000 po. So 1.575 po. We have the LGC roadside assistance 24/7. It will be once you purchase the bike, you will avail it for free, which is kung babayaran mo ito for comprehensive for 1 year, will be 32,500 po siya. And 5 years warranty po yung bike natin. So, wala po kayong pag-aalinlangan sa biyahe. Follow me on my Facebook account, John Mutok po. Makikita nyo naman po from Premier Motorrad Pampanga po. Showroom po, located tayo sa CIGC Building, ground floor, Sayabad Santos Avenue, San Fernando, Pampanga. Mark your calendars dahil bibisita ang Korean superstar na si Song Joong Ki sa Pilipinas sa May 24. Ang exciting news na yan ay hatid ni Danny Cagino. First time na bibisita sa Pilipinas ang Vicenzo at Descendants of the Sun actor na si Song Joong Ki bilang newest brand ambassador ng wellness brand na I Am Worldwide. Mapapaanyang Seo pa ang mga Pinoy K-drama fans dahil dadating na siya sa bansa this May 24 para sa special event na I Am Song Joong Ki Live in Manila na gaganapin sa Mall of Asia Arena.
Ayon sa organizers, isang epic na gabi ng surprises, tawanan at unforgettable moments ang naghihintay kasama ang inyong paboritong Hallyu star. Para sa mga gustong makabili ng tickets, kailangan lang bumili ng I Am Worldwide products. May pre-sale rin ito mula March 28 hanggang April 6 para sa mga members at may general sale din starting April 7. Samantala, bukod sa kanyang hit K-drama series, patuloy ding namamayagpag si Song Joong Ki sa mundo ng pelikula. Ilan sa kanyang notable films ay ang Space Sweeper, The Battleship Island, at ang kanyang latest movies na My Name is Lee Kwan at Bogota, City of the Lost. Kaya naman sa lahat ng Key Isles, mag-ready na at kita-kit sa MOA. Danica Gino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X at CLTV 36. Sa Instagram naman at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po and happy weekend.